what's up mga boss? Nandito na naman tayo, Boss Idens TV. Nagbabalik na naman upang ipakita sa inyo ang isa sa mga espesyal na pulutan dito sa Ilocos Sur. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel natin mga boss, mag-subscribe na kayo para at least updated kayo palagi sa mga ginagawa nating lutuan dito sa Boss Idens TV. So, tara na, i-prepare natin mga boss yung isang sa mga espesyal na pulutan dito, yung ararawan. Tara na! So, ayan, what's up mga boss? Nandito na yung ararawan natin. Ganito yung itsura ng ararawan mga boss. Oh, tingnan nyo. Ayan. Isang uri ng insekto to mga boss, nakukuha dun sa sa bukid. Pero hindi basta-basta makakakuha na ito mga boss kasi may ginagawa rin silang parang pain para pumunta sila doon. Yung pinaganian ng palay, inaano nila mga boss, yung parang pinapatraktor yata muna bago didiligan, tapos lalapagan ng yung gayami. Pag nilapagan yun, laging dinidiligan para at least pumunta yung mga yung mga rarawan doon. Tapos pag alam na nilang marami nang pumunta doon na humapon, yun na saka na sila nila tatanggalin yung dayami, tapos didiligan ulit. Tapos yata yung sa kuliglig. Parang pag nagtatanim ka na ng palay, para maglabasan sila, doon na sila kukuha mga boss. Doon na nila inaani tong mga boss. Kaya malinis to, masarap to mga boss. Etong gagawin natin, igigisa natin sa kamatis. Tapos yung sa bawang at saka sibuyas. Meron din yung ibang pamamaraan nito mga boss, yung igigisa lang sa suka, tapos konting asin. Ganun yung ginagawa ng iba. Sa susunod, ganun yung gagawin natin. Pero yung gagawin natin ngayon mga boss, is yung igigisa sa kamatis para dalawang beses tayo magluluto. Pero sa susunod na yung igigisa lang natin sa suka mga boss. So, tara, handa natin yung lutuan natin. So, ayan na mga boss. Painitan na natin yung palayok. Buksan na natin yung siling. Tara, may naman pa. Ayan. Mayroon pa. So, ayan, pag medyo alam na natin na uminit yung palayok. Kaya natin lalagyan ng kunting mga boss, mantika. Ayan. Ito mga boss, isa sa mga gustong-gustong pulutan ng mga tao dito sa Ilocos mga boss. So ito, pupulutanin sana natin, kaso hindi naman na tayo umiinom pa. Pero ulam na lang muna natin to. Masarap din pang ulam, magandang luto na ito pag pang ulam. Itong gagawin natin, itong gigisa sa kamatis at saka bawang. Pero kung sa pulutan, maganda rin para mas matipid yung igisa mo lang sa gisa mo lang sa suka at saka konting asin lang. Para ito kasi pag ganito yung ipapulutan mo, parang pang-ulam na kasi ito yung gagawin natin ngayon. Kaya yan mga boss, pag alam nyo na uminit na, lagay na natin yung bawang at saka sibuyas, pagsabayin mo na. Kasi may nabasa ko dati sa Facebook, pinag-aawayan kung ano yung inuuna. Yung bawang ba o sibuyas pag naggigisa ka. Kaya ang ginawa ko, pinagsabay ko na para sigurado hindi tayo mapagsabihan. Ngayon mga boss, pag pumula na yan, saka natin lalagay yung mantika. Ayan, medyo lang muna natin, papulain mga boss. Ayan. Mahal din to mga boss. Alam nyo kung magkano ang bili natin dito? Yung 100 piraso ng ararawan, 150 pesos mga boss. Kaya 150 isang piraso.
Meron din yung iba per kilo, 1.5 yata per kilo yung bentahan nito. Kasi mahirap din to. Halimbawa, nagpain ka ng ganito, tapos biglang umulan, wala na kasi ano na eh. Ang magandang panghuli na ito mga boss pag yung nagpain kayo mga ganitong summer kasi walang tubig sa ibang mga ibang bukid kaya pinupuntahan nila yung may tubig, yung parang basa palagi yung lupa. Yung tapos lagay na natin tong mga boss yung natin. Ayan. Yung kasi yung gusto nila yung basang lupa palagi mga boss kaya lagi nilang dinidiligan. So pag summer, alam naman natin yung pag nakaani na sila, hindi na nag-aantay na sila ng pagulan para magtanim ulit ng palay. So yung ginagawa ng iba, yung mga marunong maghuli ng ganito, ganun yung ginagawa nila. Yung pinag-anian, pinapatraktor na nila yun. Tapos yun yung ginagawa nilang nito, pinanghuhulian. Ayan mga boss, ihalo-halo lang ng konti. Maya lagay na natin yung ararawan para maluto siya. Ayan. Lagay na natin mga boss para magisa siya. Ayan. Ayan. Tapos ayan, antayin lang natin mga boss. Parang igigisa mo lang siya mga boss. Tapos, para may lasa mga boss, ginagamit, yung asin or yung patis. Sa akin, gagawin kong, ngayon, patis. Yung pampalasa ko ngayon, konti lang. Kasi, konti lang naman yung natin. Tapos, lagay na rin tayo ng konting, betsing, konti lang mga boss. Lang. Ayan. Ay mga boss, hintay lang tayo. Hintayin lang natin na siya. Tapos konting tubig lang para maluto. Ito mga boss, ganyan lang kakunti yung tubig para siguraduhin din nating luto yung yung ararawan. Pero sumatotal kahit na lang, kahit igigisa mo na lang yung sinasabi ko kanina ng suka kasi eto, bago pa nila ibinenta, binuhusan na nila ng tubig mga boss. Tubig na mainit para para matanggal yung mga pakpak. Tapos malinisan din. Kaya pag binili mo, na siya, yung nabuhusan na siya ng mainit na tubig. Tapos gigisa mo na lang. Kasi yun lang naman yung luto nito mga boss eh. Igisa mo sa suka or di kaya igisa mo sa kamatis. Ganyan lang naman. Ayan mga boss, antay lang tayo na na umupa yung tubig niya tapos yung magmamantika na siya para para ready na siyang kainin. Ayan mga boss, sarap sana yan pag pag may alak San Mig Light o di kaya Citogen Sa mga magsisitogen dyan, tawag lang kayo sa akin. Bibigyan ko yung 1 piraso lang. Mahal eh. Ayan mga boss, pag nakabili kayo ng ganyan, pwede rin nyo ring i-rep. Pwede pang i-rep yan. Kasi hindi naman nasisira yan. Kaya ang ginawa ko, bale 300 na piraso yung binili ko. Ay 200 pala, 200 na piraso. Pinambayad ko 300. So yan, 100 lang yan. Yung isa nandun pa, yung 100 nandun pa sa rep. Gigigisanin natin sa yun yung ipapakita natin sa susunod. Gigisa natin sa suka lang at saka asin. So, yan mga boss, kumukulo. Ayan. Ayan, babalik tayo mamaya mga boss pag pag humupa na yung tubig niya. So, ayan siya mga boss.
ano na siya, yung mantika na lang yung natitira. Ayan, umusok-usok na siya. Inaan natin yung ano mga boss, yung apoy natin para hindi masunog. Ayan, ganyan. Tapos, tikman na natin mga boss kung ano, kung medyo matamlay, pwede tayong maglagay ng asin mga boss. Asin na lang yung nilalagay. Ayan mga boss. So yan, luto na siya. Tinikman ko naman na kanina nung naka-off yung camera natin. Medyo ano naman, sakto yung lasa. Nagdagdag lang tayo ng konting asin. So yan mga boss, pag wala na yung tubig, pag mantika na lang, yan na mga boss, okay na siya. Tapos kung mapapansin nyo yung kamatis na ano na rin, parang nalusaw na rin. Kaya ano na, parang naghalo na yung lasa ng kamatis. At saka yung ano, yung alat. Tapos pag ginuya mo yan, yan na matitikman mo yung lasa ng ararawan. Yung hindi ko may explain kung ano yung Tagalog nung ano, nagita. Yung parang ano, nagita sa tawag sa Ilocano, tawag doon. Kung nakatikim kayo nung parang itlog ng mga isda, ganun yung ano niya, yung lasa nun, yung parang nagita. Yun yung tawag dito sa Ilocos eh. Hindi ko alam kung anong Tagalog nung nagita. So ayan, okay na mga boss. Tatanggalin na natin diyan sa sa palayok. Lagay na natin sa mangkok. Yan. Yan siya mga boss, oh. Sarap sana kung nakakainom lang tayo. Ayan. Hindi na tayo umiinom eh. So, dati sarap uminom. Ayan mga boss, oh. Yan na yung finish. So, ayan mga boss. Ipapakita natin mamaya kung paano natin kakainin to. Kaya na lang natin, pulutanin na lang natin kasama yung tubig. Tara mga boss, kain na. Ayan mga boss, oh, kakainin na natin. Hindi na makapagantay ng ng gabihan. Masarap kasi ito. Ayan, mga boss. Gusto mo pa din siya? Gusto mo? Ayan. Habang nanonood tayo mga boss. Sarap sana pag pag may Sunmig Light. Pa-sponsor naman dyan mga boss. Yan mga boss, oh. Sarap. Papa, mabising mo. Kuha ka na ng mo doon na. Kanin mo. Gusto mo, alam mo tayo ito? Kuha ka na doon ng ng kanin mo tapos nagulam ka nito. Pati yung anak ko, mga boss. Gusto nung kain natin. Aiden, gusto mo to? Nandun sa likod natin yung boss natin. Tinitignan niya yung rekado ng lechon natin, yung anak natin bata. Yung lalaki, si Boss Aiden, tinitignan niya kung tama daw yung rekado ng lechon. What's up, guys? Dito ako. Mga boss, mamaya na ulit yung si boss. Kumakain na rin, oh. Kaso sinisip-sip lang. Kinukuha lang yung parang niya, itlog niya. Tapos wala na.
Mm. Ano? Bumabanat din. Masarap ba din? Okay, kamo. So ayan boss, mga boss, magbabalik ulit tayo mamaya. So ayan mga boss, tapos na po yung ginawa nating umati kabong lutuhan na naman. Tapos na yung ginisang ararawan na may kamatis at saka bawang at sibuyas. So kitang-kita nyo naman, nagustuhan ng anak natin at saka naubos na rin natin. So kung hindi pa kayo nakasubscribe dito mga boss sa Boss Idens TV, mag-subscribe na kayo para updated kayo palagi sa mga umati kabong lutuhan dito sa ating channel. So ayan lang muna mga boss, maraming salamat sa panonood.